Alright guys, andito tayo ngayon sa 7-Eleven, boundary ng Mapandan saka Manawag. Ayun, mag-i-start ngayon si Tonying dito guys. Buti nahabol pa namin. Ayun, medyo na-late tayo. Galing pang... Saan kayo galing sir? Umingan? Ayun, galing pang Umingan si sir. Ayun, shoutout kay sir. Ayun, saka yung aso nila. Anong pangalan na aso niya sir? Trixie. Yan, si Tonying saka si Trixie. Nakaw. Ay, suplada. Putot pala yung butot niya. Alright. Huwag kang suplada, bibing ha. Hi. Hi, Trixie. Bait siya. Pangit ka lang daw, Tunyeng. Tara, let's go. Samahan niyo kami. Sir, hawakan niyo sa dalawang tenga. So guys, baba niyo lang po. Tampol na. Tara. Wala siyang bustos. Wala akong magawakan. Wala sa mga nakubol. Sampa ko siya. Ito sa tatas. Guys, nasa 7-Eleven kami. Pasensya na po pag ang dito. Wala sanang animal welfare dito. Alright. Buti hindi magkabang. Baba ka lang. Kasi siya. Kasi parang awa mo natin si... Akala ko, hindi ko okay. Ilan siya, kawawa naman ko yung walang moment. May karami siya, mga walang moment. Hindi naman yan. Yung pinsan ko kasi ayaw na eh. Pero ano siya, buli. Sa buli? Oo, siya. Kung yung pangalan yan doon, may fit kasi sa buli siya. Pero dito, sa banda yung buli niya. Sa ay, may fit doon. Nandun yung mga big time na. Walang mga ganito, wala akong masyado na dito. Rare yan sir. Rare. Ito yung mga pinaka-common ng kulay. Dito nga sa Pangasinan sir, ilan na meron red dito. Traceable din to sa inyo sir. Hindi ko alam eh, binigyan lang talaga. Medyo mapuslaw lang yung kulay. Ito kasi dark na dark to. Talagang red na red. Magaganda pala lang ito. Puro red. Pero malapit ka lang dito. Dito rin ako dumadaan. Diba picture? Patay ko na? 7-Eleven.